Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang yung tenderang Bicolana. Ayan guys, ngayong araw is mamimili tayo. Samahan nyo akong mamili. And 3, 2, 1. Tcharan! Ayan na yung ating pinamili. Diba? Namili tayo nang hindi tayo napapagod. Ayan, yung ating napamili is from grocery. Ayan, tapos yung isang box is from Pure Gold. Ayan, ngayong araw, sabay silang dumating. Ay, hindi naman sila sabay. Halos magsabay na talaga sila. Ayan, bali yung grocery natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na box. Tapos yung Pure Gold natin is isang box lang. Ayan guys, pakita ko sa inyo mga napamili natin. Ayan pala guys, yung 6 na box from grocery is worth 4,327. Tapos yung isang box naman from Pure Gold is 1,999 pesos. Ayan o, 1,999.40. Ayan, 2K na rin. Hindi na siguro ito sinuklian yung anak ko. Kasi yung anak ko yung nag-receive lahat nito. Ayan guys. Tcharan! Diba? Nakapamili tayo hindi tayo napapagod. Ayan guys. Kaya dun sa mga diba, minsan ang mahal ng pamasahe. Tapos kagaya nga niyan, sabi ko diba, pag mamimili tayo ng marami, kung wala tayong sasakyan, magko-commute tayo, mahal yung pamasahe. Tapos magpapabuhat pa tayo sa bagger, magkano din yung bayad, diba? Kaya kayo guys, kung ganun yung mga na-experience nyo lagi, yan, siguro mas okay na mag-pre-delivery na lang kayo. Kaya tulad ko, parang mas nasanay na ako sa pre-delivery. Minsan na lang ako pumunta ng bayan kapag yung mga bibilhin ko is wala sa pre-delivery ko, sa katulad ng grocery at saka ng Pure Gold. Ayan, from grocery at Pure Gold lang naman tayo may pre-delivery, di ba? Yan, ngayon naman guys, ayan, i-share ko sa inyo kung ano-ano ba yung mga kung ano-ano ba yung mga napamili natin. Kasi sa katulad ko na parang nasanay na rin naman ako sa pre-delivery dahil pumupunta na lang ako ng bayan. Minsan nga nakakamiss din naman pumunta ng bayan na talagang mamili ka na marami dahil nung hindi pa ako masyado nagpapa-pre-delivery kay Pure Gold at saka kay grocery, sa Umi Merchandise talaga ako namimili, maramihan. Kaya lang simula nung dumating yung ating mga pre-delivery, nahinto nang masyado sa bayan dahil syempre unang-una kapag wala yung asawa ko pumapasok, di magko-commute kami, magbabayad kami ng sasakyan, pagpa-uwi naman special na, tapos yung mga pinamili ko syempre mabigat, dadalhin doon sa sakayan, nagbabayad ako sa magbubuhat, di ba? Kaya kahit mas mura ng konti doon sa bayan, mas pinili ko na lang dito sa sa medyo may kamahalan ng konti, pero hindi naman lahat, may same price, may medyo mataas pero pre-delivery siya. Kagaya ng sabi ko, pumupunta lang ako ng bayan kapag yung mga bibilihin ko is wala sa mga pre-delivery ko, di ba? Yan guys, keep on watching. Tingnan natin kung ano yung mga napamili natin. Ayan guys, masyado nang maliwanag doon banda ko sa mga candy. Ayan, maliwanag na siya. Maliwanag ang buhay. Unahin ko tong Calchis. Ayan. Kung dati-rate, bumibili lang talaga ako ng Calchis sa Umi Merchandise. Kasi parang feeling ko mas mura doon. Pero ngayon, first time nating nakabili ng Calchis na isang box kay grocery. Kasi sabi ko, kaysa hintayin ko pa kung kailan ako makapababa ng bayan, medyo natatagalan lang. Marami nang naghahanap ng Calchis. Kaya ayan, bumili na tayo kay grocery ng isang box. Ang presyo sa grocery niyan is, ayan guys, bali ang presyo niyan is 588 pesos ang isang box. Ang laman niyan is 60 peraso, di ba? Bali bentahan ko niyan ay 12 pesos. Ayan, next box naman tayo. Ayan guys, medyo magaan lang naman to dahil malit na box lang to. Ayan, meron tayong Whisper. Ang bentahan ko ng mga napkin is 6 pesos pa rin lahat. May wings man yan ula, 6 pesos. Tingnan natin kung magkano na yung puhunan dahil hindi na ako nakakapag-check. Ayan, ang Whisper natin is 62.75. Bali kumuha ko ng tatlo.
Okay pa rin naman siya sa bentahan na 6 pesos. Medyo malaki-laki pa rin naman yung ating tutubuin. Hindi pa rin naman tayo lugi. At bali 3 piraso, 62.75. Tapos yung silka, ay hindi. Ang silka natin, ayan, bentahan ko pa rin yan is 20. Tapos meron tayong surf, ang bentahan ko niyan is 7. Ang Colgate is 9 pesos. Ang keratin 8. Yung mga Tide, ang bentahan ko na yan guys is 12 pesos. Yung iba, 11 pa rin. Yung mga Surf, Champion. Ang 12 pesos ko lang is yung Tide at saka Ariel. Tapos yung pulbo, ayan, binibenta natin yan ng 18 pesos. Tapos naman tayo is mga biskwit. Ayan, meron tayong Hansel. Lahat ng biskwit ko guys is 7 pesos. Meron tayong Skyflex kondensada. Yung ating Skyflex, malaki na yung kinuha ko dahil mabilis lang yan maubos. At saka kung mapapansin nyo guys, marami akong biniling Cadbury. Ayan. Ang sabi kasi ng ahente ko niyan is magtataas na raw yung presyo niyan. Pero hindi ako sigurado kung magtataas na talaga. Tapos, kaya ayan, dinamihan ko na yung bili ko niyan. Siguro 1, 2, 3, 4, 5. Mula ko na 5 piraso. Diba? Tapos yung Cloud9, ayan na siya. For 9 pesos. Kasi ating mayan pa. Biscuit pa rin yan is Combi at Hansel. Ayan. Ayan guys, ano ko na rin, hindi ako sure kung totoo nga. 'Di ba? Ito is nasa 36 pesos lang naman to. Sabi ng ahente ko, pag tumaas na raw to is magiging 60 plus na to, 'di ba? Kaya naman kumuha na ako ng 6 na piraso. Kaya kayo guys, hindi pa naman tayo sure pero baka lang naman, 'di ba? Kung mabili to sa inyo, mag-stock na kayo nito. Kung hindi naman, okay lang kasi mabili rin naman to sa amin. Ayan, dito naman tayo sa pang-4 na box. Ayan guys, itong pang-4 na box, medyo mabigat siya. May kabigatan. Ang laman pala is mga condiments. Ayan. Kasi, kung mapapansin nyo yung ating mga condiments doon is, konti na lang, di ba? Kaya naman, umorder na tayo. Ayan. Ito, kumuha ko ng 1 dosena. Bali, hindi naman talaga ako nagtitinda niyan. Dati nagtinda na ako niyan, tapos nahinto dahil hindi naman siya mabili. Ngayon, bumili ulit tayo dahil may naghahanap. Maliit lang siya. Siguro ang bentahan nito, 5 piso. Diba? Check ko pa. Tapos meron tayong, ito. Ito, ang mga kinuha ko lang na ganito is tagta-tatlo. Iba-ibang laki siya. Kasi hindi naman yan mabili sa amin. Diba? Kung sakali lang may maghanap, kung hindi rin naman siya mabili, pwede ko namang lutuin o gamitin. Diba? Bali, 3 klase to. And basta tatlong 200 grams, tatlong 250 grams, at saka tatlong 115 grams. Ayan. Siguro magpapatong lang ako dyan ng kahit 3 piso para hindi naman siya langawin. Diba? Tapos yung ating toyo, ayan, ang kinuha ko nito is 20 peraso, pagkakaalam ko. Check ko nga. Ayan guys, yung dato puti, 8.95 yung puhunan. Ayan, 20 peraso yung kinuha ko. Dahil gusto ko nga sana, isang box na yung kunin ko. Kaya lang, sabi ko sayang naman, marami pa akong mabibili. Ang ingay ng mga bata, ayan. Kaya ito, ang kinuha ko niyan is 20 peraso. Tapos yung ganito naman na suka is 15 pieces. Ayan, 7.15. Ang bentahan ko niyan is 10 piso. Diba? Tapos, yan lang naman. Yan lang guys, diba? Ah, ito pala yung 250 grams. Ay, hindi rin. Isa yung 250 grams. Ayan siya. Kayo guys, magkano bentahan nyo ng ganito? Siguro magpapatong lang ako dyan ng 3 piso nga. Ayan, next box tayo. Ah, ayan guys, meron pa pala tayong mga biskwit. Akala ko lahat dito is biskwit. Meron pa pala rito. Tulad ng cream o buttercream. 7 pesos din bentahan ko lahat yan guys. Tapos meron tayong mga pineapple. Ayan.
Kasi guys, kaya ako bumili ng ganito kasi yung biyanan kong lalaki, yan siguro bibigyan ko ito. Tapos magbebenta na rin ako. Ayan siya. Tapos meron din tayo mga maliliit na Argentina at saka mga dilata. O, diba? Hindi ko na isa-isahin yung ganyan yun dahil meron naman ako laging update nito. Tulad dito, 35, bentahan ko, 28, 28. Ito titingnan ko pa yung price kasi baka may pagbabago yung price. Medyo natagal-tagalan bago ako magtinda uli niyan. Tapos ito yung last box ng grocery kasi yung pure gold, nag-iisa lang naman siya. Tingnan natin yung last na box. Medyo may kabigatan din. Tapos may tali din siya. Hindi kasi ako sanay na may tali ang grocery. Ayan guys, sa last box ng grocery ay hindi pa rin pala nagtatapos yung ating biskwit. Meron pa tayong Wata Tops. Ayan, ang bentahan ko nito is 8 pesos. Yung Doughy Donut naman is 9. Tapos, ayan, kung mapapansin nyo guys, hindi ako kumukuha ngayon ng kape sa grocery dahil mahal sa kanila ngayon yung mga kape. May binibilhan ako dito malapit sa amin. Kaya mga single lang to mga binili ko sa kanya. Coffee ko brown, 8 pesos pa rin naman bentahan ko nyan. Tapos kumuha tayo ng Dutch Mill na malaki. Ayan. Diba? Ang bentahan ko nito is 22 pesos. Tapos meron tayong Mang Tomas. Ayan. Di naman lagi is bumibili tayo niyan. Tapos ketchup. Ayan siya. Titingnan ko guys kung magkano bentahan ko nito. Kasi hindi ko pa alam. Tapos yung Energen, yan 8 pesos pa rin bentahan ko nito. Tapos kumuha ako ng ilang ano ba to? 150 grams na gatas. Yan. Ang bentahan ko nito guys is 55 pesos. Tatlo lang yung kinuha ko dahil may naghanap lang naman. Talagang ang binibili ko is yung swak. Kaya bumili ako ng tatlo. Tapos ayan, coffee ko 8 pa rin. Tapos yung Birch 3, yun, hindi naman to masyado mabili. Ito yung mabili talaga. Birch 3. Ayan guys, yan lang naman. Tsaka itong ating Nescafe Creamy White. Diba? Yung Mang Tomas natin, tatlong Mang Tomas. Apat. 1, 2, 5. 5 ang ketchup. Tapos tatlong Mang Tomas. Diba? Yan lang yung from Pure Gold. From grocery pala. Tapos ayan guys, sama ko na rin tong from Pure Gold. Ayan, Bisaya. Isang box lang to. Tsaka kanina umaga ko lang to in order. Kasi ang aga-aga is tumawag yung ating ahente. Kasi baka gusto ko raw magpasabay dahil merong hatid dito ngayon. At saka masyado silang matagal na nawala ng mga mismo. Tapos meron na silang mismo ngayon. Sabi ng ahente ko baka daw gusto ko dahil meron na silang mismo ngayon. Yan, meron tayong Royal. Tapos Sprite. Tapos kumuha lang ako ng 6 na pirasong Safeguard. Tapos yung Max Red 4. Yan, 4 na balot ng Max. Mabili talaga to sa amin. Tapos ayan, 'di ba? Bumibili lang naman ako ng Marlboro Red sa grocery at saka malapit dito sa amin. Pero alam nyo ba guys, sa Pure Gold, kapag bumili ka ng ganito, same price lang naman sa iba, sa grocery, sa mga wholesaler, 1,160. Pero meron tayo ditong 30 points. Meron tayong 30 points from Pure Gold, o diba? Kaya nag-avail na ako. Isa lang naman para yung kaya lang ng budget natin or budget ko. Tapos meron tayong Sesto Big 250, dalawang apple. Tapos ayan, mismo. Asan yung mango? Dalawang mango. Wait, tingnan ko lang guys sa resibo. Ayan guys, wala nga. Kasi may order kasi sana ako ng Big 250 mango. Dalawa, kaya lang wala siya. O diba, ayan o. Yung Marlboro Red, 1,160. Pero meron tayong 30 points na sabi ng ating ahente, meron tayong 30 points. Diba? Yun lang guys. Thank you for watching. Dahil tayo yung magliligpit-ligpit pa ng ating mga pinamili na hindi tayo napagod, di ba? Yun lang guys, thank you for watching. Gotcha. Ayan siya. Ang gulo niya.
Ayan, dami nating ligpitin. O, diba? Diba? Parang gulo-gulo. Ayan, meron tayo nakasabit. Ayan. Mga ligpitin. Tapos ang ating lamesa. Diba? Ang gulo-gulo. Tapos dito, hindi ko talaga para naguguluhan pa rin ako. Yan yung kalchis, doon natin ilalagay. Tapos magdi-display lang tayo ng konti dito sa harap. Tapos ito pala yung Tapos meron pala tayong bago guys, consignment. Alam nyo ba, mas ko talaga to. Mas pabor din sa akin na consignment to. Kasi kung tutusin, di ba, kaya naman natin tong i-cash dahil worth 300 lang to. Kasi 6 na balot yung kinuha ko. Pero mas pinili ko pa rin siyang consignment. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga guys, 'di ba? Minsan may time na hindi talaga siya mauubos. Tapos hindi mabili. At least kukunin nila. Kung ano lang yung maubos, yun lang yung babayaran natin para safe pa rin yung ating puhunan or ilalabas na puhunan, 'di ba? Kasi mga tinapay, 'di ba? Ayan. Siguro ito lang yung talagang alam ko medyo tatagal. Pero ito, kagaya nito, ito. Yan, talagang kailangan is consignment siya, 'di ba? May kasama yang yan ito, tcharan, 'di ba?